Pangunahing balita. Tricycle driver patay sa pamarilang riding in tandem. Lalaki na nagbanta na ikakalat ang maselang larawan at video ng nakarelasyong minor de edad, arestado. Mahigit 300,000 piso halaga ng ilegal na droga, nasamsam sa lalaking persang pumasok sa isang paupang bahay sa Albay. Taleco'y pinasilip ang estado ng mahigit 300 milyong pisong subsidized project sa Daragat, Ligao. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Biyernes, ika-12 ng Setyembre. Patay ang isang tricycle driver matapos na pagbabarilin habang nag-aabang ng masasakay na pasahero sa Irusin, Sorsogon. Nadamay din sa pamamaril ang kapwa niya driver. May report si Rose Bilista. Dead on the spot ang 49 anyos na tricycle driver na si Angel Gocoyo matapos na pagbabarilin sa kanilang lugar sa barangay Monbon, Irusin, Sorsogon, dakong alas 6:20 ng umaga kahapon, Setyembre 11. Ayon sa investigasyon, nag-aantay ng masasakay na pasahero sa gilid ng kalsada ang biktima nang biglang dumating ang dalawang hindi pa nakikilalang sospek sakay ng motorsiklo at pinagbabaril si Gocoyo. Nadamay din sa pamamarilang isa pang tricycle driver na tinamaan ng bala sa kamay na agad naman na sinugod sa Irosin District Hospital. Meron ding isang nadamay doon sa lugar, yung bystander, na nandun din sa lugar na yon. Nagtamo ng tama din ng bala at dinala natin sa Irosin District Hospital and isinugod ulit natin doon sa Provincial Hospital sa Sorsogon. So kahapon, nakausap naman natin yung wounded doon sa Sorsogon Provincial Hospital at stable naman ang kanyang kalagayan. Blanco pa din ang pulisya sa kung ano ang motibo sa pamamaslang sa biktima. Ongoing yung aming investigation dyan at nakapagkanak din kami ng backtracking doon sa mga na-review namin ng mga CCTV, yung kung saan ang galing yung suspect, kung ano yung ginamit nila na getaway vehicle at yun nga, kung anong suot nila. Kung base naman sa nakalap namin na mga CCTV, hindi talaga natin ma-identify kasi para sa naka-full face helmet and may mga area kasi ma'am na walang CCTV kaya medyo nahirapan tayo. Pero ongoing pa rin ma'am yung ang backtracking natin at litay-litigil hanggang hindi ma-identify ng suspect. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng PNP upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek na mahaharap sa kasong murder at frustrated murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Patay rin ang isang motorcycle rider matapos na makasalpok sa kasalubong na motorsiklo sa Basud, Camarines Norte. Nag-overtake umano ang biktima sa isa pang sasakyan na nauwi sa kanyang pagkakadisgrasya. May report si Angeline Dagta. Sa video, makikita ang isang lalaki na duguan at nakahiga sa bahagi ng Maharlika Highway, Purok 3, Barangay Pagsangahan, Basud, Camarines Norte. Bandang alas 7:30 kaninang umaga matapos sumalpok sa kasalubong na motorsiklo. Kinilala ang biktima na isang 25 anyos na estudyante na residente ng Barangay San Isidro sa bayan ng San Lorenzo, Camarines Norte. Batay sa ulat ng Basud Municipal Police Station, nag-overtake ang naturang rider sa isang multicab hanggang sa masakop ang linya ng isa pang rider na kinilala naman na isang 44 anyos na lalaki na residente ng Barangay Ginatungan sa bayan ng Basud. Ang direksyon niya po ay papuntang Naga City po, ma'am. Tapos itong nakasalubong niya po, nasalpok niya po ay papuntang Daet na direksyon. Estudyante po ito ng Camnorte State College. Galing na po ito ng acquaintance. Tinitingnan po natin kung dahil po sa puyat or pagod, kaya hindi niya po napansin yung kasalubong niya sa sakyan. Kapwa pa sila isinugod sa Camarines Norte Provincial Hospital. Ngunit idineklarang dead on arrival ang estudyanteng rider habang nagtamo naman ng bali sa binti ang isa pang rider.
Gusto ko lang po sabihin sa ating mga motorista, mag-ingat po tayo sa kalsada. Sumunod po tayo na traffic rules para maiwasan po natin ang ganitong aksidente. At para naman po sa mga bumabiyahe, lagi po nating tandaan na may pamilya po na naghihintay sa atin. Hindi na rin nagsampa pa ng reklamo ang pamilyang naiwan ng biktima. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Arestado ang isang lalaki matapos na magbanta na ipapakalat ang masaselang video at larawan ng kanyang nakarelasyong menor de edad. Nakatakdang isailalim ang biktima sa counseling. May report si May Encinares. Kalaboso ang isang lalaki dahil sa pagbabanta na ikakalat ang masiselang video at larawan ng kanyang nakarelasyon. Kinilala ang biktima na isang 14 anyos na grade 8 student, residente ng Tabaco City, habang kinilala naman ang suspect na isang 29 anyos na lalaki mula Malinaw, Albay. 1:40 ng hapon nitong Sabado, Setyembre 6, nang maaresto ang suspect sa ikinasang entrapment operation ng mga tauhan ng Malilipot Municipal Police Station. Ayon sa Malilipot MPS, matagal nang magkausap ang suspect at ang biktima. Nito lamang Agosto nang magpasya silang magkita. Matapos ang pagkikita, tumigil na umano ang biktima na makipag-chat sa suspect. Subalit nagpupumilit umano ito at nagbabanta na ikakalat ang kanyang masiselang larawan at video. Dito na nagsumbong ang biktima sa kanyang mga magulang. Nangako na ikasap po natin yung entrapment operation at nakita po yung biktima yung suspect. From meeting place ay dinala po diretso ng suspect sakay ng kanyang motorsiklo yung biktima doon sa isang lodging house dito po sa bayan ng Malilipot. So, pagpasok po nila sa kwarto, din ako yung naging udyan para pasukin din namin yung kwarto gamit po yung susi ng room. At doon yan, huli natin itong suspect kasama po yung batang babae. Nakatakdang isailalim ang biktima sa counseling sa tulong ng CSWD o Tabaco. Sa mga kabataan natin, mag-ingat po tayo sa pag-chatmate at lalo na sa pag-huwag tayo nakikipagkita basta-basta na hindi naman natin nakikilala. Kasi yung iba, katulad nito, ay gumagamit ng dummy account. So, hindi natin alam yung nasa profile picture, hindi naman talaga itong tao. So, and at the same time po, sa mga magulang, bayan po natin yung mga anak natin sa paggamit ng social media at bantayan po natin at para lahat kung makipagkita balikan nito. Kasi yung iba ang bata ay hindi nila alam, ginagawa nila ay mali na para. So, kailangan po ng guidance sa mga magulang pagdating po dito sa pamilya. Nasa kustodiya pa ng Malilipot MPS ang suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa Section 10B ng Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act at Section 6 ng Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Encinares. Sa Camaligalbay, arestado rin ang isang lalaki nang puwersahang pasukin ng isang paupahang bahay. Nakuha sa kanya ang nasa 300,000 pisong halaga ng iligal na droga. Narito ang buong ulat. Arestado ang isang lalaki matapos na pumasok sa isang paupahang bahay sa Barangay Ilawod, Camaligalbay, alas 5 ng umaga nitong Linggo, Setyembre 7. Kinilala ang suspect na isang 35 anyos na lalaki, laborer at residente ng Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. Depensa umano ng suspect, pwersahan niyang pinasok ang paupahang bahay dahil sa kagustuhang makita ang kanyang nililigawan na doon daw nangungupahan. Dahil dito, agad na nagsumbong sa pulisya ang isang boarder na napag-alaman din na kaibigan ng suspect. Parang hindi na siya pinapapasok pero forcibly nag-ano pa rin siya, nag-insist pa rin siya na pumasok. Wala man po siyang natangay na anong bagay. Parang hindi man po siya magnanakaw doon. Parang siguro may other business siya doon. Nang maaresto, nakuhanan din ng pake-paketing shabu ang suspect na nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Nakuha rin sa kanya ang isang pakete ng marijuana na tinatayang nagkakahalaga ng 200 pesos. Ang kada barangay naman ay may hotline number ng aming presinto
At ang ating presinto naman ay bukas 24/7. Kung merong mga incident na gano'n, pwede po silang tumawag sa aming opisina. O kaya meron po tayo ngayon yung dadaya lang nila yung 911 para sa agadang pagresponde. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Kamalig MPS ang sospek at nahaharap sa kasong trespassing dwelling at paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Noda, paaralan sa Wasalbay, inatake ng magnanakaw. Mahigit 100,000 halaga ng gamit, tinangay. At libreng chest x-ray screening, alok ng isang non-government organization sa Legazpi. Yan di ba pambalita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Viva! Viva Patrona Candiculancho! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 2 guro at isang estudyante sa isang paaralan sa Wasalbay ang nabiktima ng magnanakaw. Abala umano ang mga biktima sa pag-iensayo para sa kanilang intramurals nang umatake ang kawatan. Natangay sa kanila ang mahigit 100,000 halaga ng gamit.
May report si Hercules Barbacena. Nabigla na lamang si Teacher Marie Joyce Manrique ng UWAS Polytechnic School sa Barangay Ilaor Norte, UWAS Albay nang pagbalik niya sa opisina. Hindi niya na nahagilap ang kanyang laptop, cellphone at iba pang gamit sa pagtuturo. Kwento niya, abala sila sa pag-iinsayo noong Sabado, September 6 para sa kanilang darating na intramurals. Mag-aalas 12 daw ng tanghali nang madiskubre niya ang pagkawala ng kanyang mga gadget. May practice po kami sa DLC, may tryout din po for intrams, and meron din po kami practice for mass demo nung time na yon. Actually, yung practice namin whole day dapat yon, that Saturday. Nung araw ding iyon, nawalan din ng laptop at iba pang gamit ang MAPI teacher na si Benigno Ginto na nooy abala din sa paghahanda para sa kanilang intramurals. Actually, malaki talaga yung naging epekto nito, lalo na sa pagtuturo ko. Kasi yung mga records namin, lalo na ngayong kakatapos lang ng first quarter, lahat ng records namin sa mga bata nandun na. So, hindi naman mismo yung laptop ang pinanghihinayangan namin, kundi yung mga files. Tulad ni Ma'am Manrique, simula nung nag-aaral pa ako, gamit ko na rin yung laptop. So, ayun na nga, kung wala yung mga records, hindi namin mabibigyan ng assessment yung mga bata kasi nandun lahat ng mga files namin. Hapon ng parehong araw nang magpasya silang ipaabot na ang insidente sa UWAS Municipal Police Station. Sa backtracking naman ng himpilan, nakilala ang suspect na si alias Keng, 24 anyos, may live-in partner, residente ng La Medalla, Baaw, Camarines Sur. Ayon kay Police Captain Jonathan Alfelor, dikop ng UWAS MPS, dumalo sa isang pagtitipon sa nasabing lugar ang suspect at nang mapadaan sa naturang paaralan ay naisipan ng magnakaw. May mga history na. Kasi hindi naman niya gagawin yun antimano kahit na malayo eh. Kung bago ka sa lugar, hindi mo gagawin basta-basta yun. So, ibig sabihin baka previously meron ng record o kung anong pagtatangka sa mga ganyan. Bukod sa dalawang guro, isa pa umanong estudyante ang natangayan ng cellphone ng suspect. Sa kabuuan, umabot sa mahigit 100,000 piso ang natangay umano niya. So nagpunta po yung investigator natin doon, nag-follow up. Then napuntahan po nila is yung cellphone repair shop, which is yung pong may-ari, yun na po ngayon ang isa sa witness natin para po mapagpatunay na yung nagbenta ayun po yun talaga ang suspect. Then positively identified naman po through barangay captain, pinuntahan yung lugar, andoon nga po, kinonfirm ng kalibin partner. Then after mga sunod na araw naman, ang nag-surrender ng mga ninakaw na item is yung live-in partner na niya. Naharap siya sa reklamong qualified theft. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Ipinasilip kahapon ng Albay Electric Cooperative ang estado ng ginagawang subsidized project sa Daraga at Ligao na nagkakahalaga ng mahigit sa 300 milyong piso. Ang buong ulat, ihahatid ni Mel Moral. Ipinasilip ng Albay Electric Cooperative o ALECO ang estado ng kanilang ginagawang substation sa Daraga at Ligao City kahapon, Setyembre 11. Ayon kay Engineer Mark Jason Lucilo, umabot na sa 15% ang progress ng ginagawang substation sa Kuliat, Daraga, habang nasa 3.5% na ang ginagawang substation sa Barangay Dunao, Ligao City na nagkakahalaga ng 387 million pesos. Inaasahan anya na matatapos ang konstruksyon ng mga bagong substation sa second quarter ng 2026. Based sa kontrata, ang dapat matapos maximum of 9 months, which is next year, May 2026. But yun nga, ang sabi ni GM Bauxite, kung mas maaga, mas maganda. Maliban sa dalawang substations, patuloy din umano ang kanilang pag-upgrade ng ilang power lines sa lalawigan. Once na nangyari po itong mga pag-improve ng substation, pag-add ng ating mga substation, ang capacity ni ALECO ay magiging maganda. Hindi na po masyado makaka-experience po ng mga low voltage, plus hindi na po ikokontrol ni ALECO ang mga low voltage, high voltage, dahil ready na po si ALECO kahit po ilan pa po ang mag-load na dumagdag. Layo ng ALECO na tiyaking tuloy-tuloy at maayos ang supply ng kuryente sa Albay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Nag-alok ng 2 araw na libreng chest x-ray screening ang isang non-governmental organization sa lalawigan. Layunin daw ng organisasyon na tuluyan ng matuldukan ng sakit na tuberculosis. May report si Mel Moral. Ilang araw na ring iniindan ng 24 anyos ni si Eliza Das ng Victory Village, Legazpi City ang pananakit ng kanyang likod. Kaya nang malaman na may alok na libreng chest x-ray ang Philippine Tuberculosis Society Incorporated sa Embarcadero de Legazpi ngayong araw, hindi niya na pinalampas pa ang pagkakataon na malaman ang sanhi ng kanyang nararamdaman. Parang mas nakikita nila kung parang na-maintain kung ano yung kung health ng mga tao. Kasi nga, syempre, ngayon kailangan na nating i-prioritize yung health natin. Kasi hindi na basta-basta yung lumalabas na sakit sa atin ngayon. So, mas maigip na yung, maagang naagapan yung health natin. Ayon kay Kim Madrilejos, coordinator ng Philippine Tuberculosis Society Incorporated, isang non-government organization, ang inisyatibang ito ay bukas para sa lahat. Layunin anya nilang matuldukan na ang kaso ng tuberculosis at gawing zero case ang Albay sa naturang karamdaman. PTSI o mas kilala dito sa Albay na Albay Chest Clinic or Albay TV Pavilion ay nagbibigay ng free chest x-ray. Then kapag may findings ang x-ray ng mga patient na pumupunta, ay libre din ang Gen Expert o sputum nila. Then kapag may findings din ang Gen Expert, libre ang konsulta at libre din ang gamot na ibinibigay for 6 months hanggang matapos na ang pasyente ang kanyang gamutan. So walang binabayaran, libre lamang po. Bukas po ito para sa lahat, senior, mga bata 15 and above, pwedeng-pwede po siya. Lalo na doon sa may mga umuubo na for 1 week, 2 weeks, mas better po na nagpapa-chest x-ray po tayo. Kahapon nang simulan ang libreng chest x-ray na tumagal hanggang kaninang hapon kung saan mahigit 250 ang naging benepisyaryo. So we conducting free chest x-ray sa mga public and private companies. Although meron din kami sa mga schools, nakatapos na kami ng Daraga. May mga school na kami ng Daraga, Anislag, Daraga North School, mga senior high school. So we conducted free chest x-ray. Then, sa mga company naman na natapos na namin, ito, SILAS, ICBPO, si Fusion, nagkanda kami ng free chest x-ray sa mga empleyado nila. And by next week, magkakaroon din kami ng free chest x-ray sa BIR for 2 days. Then, soon, may mga nakaabang kaming free chest x-ray din sa mga school sa Legazpi. Para sa mga hindi nakahabol, maaaring bumisita sa Albay Chest Clinic and Dispensary na matatagpuan sa Barangay Bagtang, Daraga, Albay. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Danica Garcia. Salamat at happy weekend!